ulan, magdamag na nag-uulan. Yan, medyo malakas din ang hangin mga idol. Mega love shoutout po sa inyong lahat mga idol. Yan, ingat-ingat kayo mga idol dahil napakasama ng panahon. Doon sa mga parte na mababang lugar, sa mga binabaha, likas-likas na kayo mga idol. Yan, at medyo talagang magdamagan yung ulan. Walang tigil. Sa parting Bicol po, ayan. Mega shout out po sa inyo lahat mga idol. Ingat-ingat kayo mga idol at masama ang panahon. Ayan. Ayan. Saan ng parte masama ang panahon, likas-lik po kayo mga idol doon sa mga mababang lugar na mga binabaha. Pananatilihin po natin na ligtas ng ating mga pamilya. Tawag ito. Ayan. Miguel. Sa mga driver dyan, kung wala naman po importante lakad, manatili na lang po kayo sa mga iyong mga tahanan. Ayan. Para maiwasan po natin ang ano man na sakuna, ano man ang aksidente sa daan. Kasi po mga ganitong mga lugar ay ganitong oras ay madulas po ang daan. Dito po sa amin sa Laguna, ayan, talaga magdamag po na nag-uulan. Walang tigil. Pabugso-bugso po yung hangin. Makikita nyo naman po, ayan. Hindi malakas. Hello po sa lahat. Ayan, nandito ako mga idol sa aking sa taas. Kaya talagang maulan. Pati yung halaman ko nalunod na, oh. Lunod na. Ramdam nyo mga idol yung ihip ng hangin. Kasi talagang malakas. Talaga naglulupay pa yung mga mga dahon. Good morning po, good morning sa lahat mga idol. Good morning. Ayan, sa mga wala naman, may mga walang pasok, manatili sa mga bahay mga idol. Ayan, sa mga mababang mga lugar, ingat-ingat mga idol diyan sa parting Bicol. Ayan, likas-likas kayo mga idol dahil sobrang baha dyan sa Bicol, sa Albay, sa Norte, Camarines Sur. Ayan, dito mga idol hindi naman masyado, ulan lang po ang malakas. Talagang ulan, ang napakalakas ng ulan. Magdamag na nag-uulan mga idol dito sa Laguna. Lalong-lalo na po sa parting Bicol, talagang lakas ng ulan. Ay, sobra. Mega love shoutout po sa inyong mga idol. Yan, sa parting Albay po at likas po kayo mga idol dahil dyan po ay sobrang baha ng tubig. Talagang alaka. Lagot. Ayan, shoutout po sa inyo lahat mga idol. Good morning, good morning. Sa mga walang lakad po. At wag nang umalis. Kung hindi naman po kailangan na umalis, wag na pong alis. Ayan, nagduro-duro, kinabitan ni Boboy. May sinampay. Mega live shoutout po. Hello mga idol. Ayan, dito sa bahay, napakalakas po ng ulan. Pati yung halaman ko, lunod na. Yan, hello po sa lahat. Ano yun? Putol, oh. Lagot ka. Ano ba yun? Ha? Bubuhat ka na naman. Gungulit ka na naman. Ano ka? Tang.
Saan ka kukuha ng food? Walang foods dyan? Saan ba? Wala naman foods dyan. Alay, tika lang, tika lang. Tika lang. Ha? Hello mga idol nyo. Hello po. Hello, good morning. Grabe ng kalat ng buboy, oh. Ano ba yun? Ano ba yung kinukulit mo? Andun. Alin? Andun. Tika lang. Halika na, halika na. Huwag mo na pakialaman. Oh, pakialaman yan. Pinotol ni Buboy. Nag-12 ka ngayon, pinotol ni Buboy. Pinotol mo, boy? Ha? Hindi, pinotol lang Buboy yan. Wow. Wala naman kapag-tipa yan. Wow. Oo. Wala. Ang tulit. Saan? Makulit ka kasi. Yeah, shout out. Nagkaroon shout out po sa inyo lahat mga idol. Ay, ay. Ah. Yan, Buboy, oh. Sakit si Buboy, no? Yan ba, oh? Ay, may makulit. Sino makulit? Sino? Good morning po mga idol. Ito, ito kasi pakialaman niya kasi yun ka sa bata. Wow, mga idol, good morning po. Nalala po siya out. Masyado ito makulit ang ating Buboy. Kung anong pinagsira. Yan. Mega like shut up mga idol. Dito ha? Ano? Ano lang sila nila? Ano yan? Good morning po. Kaway ka na. Ito ang baba. Kaway. Kaway na. Kaway. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Morning po mga idol. Good morning po sa lahat. Hello po. Yeah, mega like shout out. Mga idol. Masamang panahon. Eh mga idol, grabe talaga ang sama ng panahon mga idol. Ano Bobo? Kainin mo yan. Kainin mo. Ha? Wala na eh. Hello, shout out po. Hindi lang shout out. Shout out po mga idol. Ano ba kasi lang dito? Hindi ko kasi nang gawin ito. Ay, grabe dito. Kaway ka na. Kaway. Nakulit ko ito. Shout out po. Ay, shout out po idol. Shout out. Upo na. Bubuksan ko na. Okay.
Opo. Good morning, good morning. Kita lang muna kasi. Ako na. Yan. O, di ba? Hmm. Wala na? Yan. Shout out po mga idol. Yan, bigala shout out po mga idol. Lulu po. Ang gandang good morning. Ganda. Yung ka na ba dito? Kaya na ba dito? Okay. Kung wala ka na, ano, di mo tanggal? Ha? Hindi mo sa kalakera mo ba ito? Wala na yung ano. Ay. Ang galing shoutout po. Maraming salamat po sa tiki-tiki po mga idol. Sa lahat po ng mga taga-dual support po sa inyong lahat. Ang galing shoutout po mga idol. Ingat-ingat kayo mga idol dahil na pagkasama ng panahon. Panatiliin po natin lagi tayo sa ingat. Ayan. Guys, shout out po sa nakatambay po sa live. Ito mga idol. Excuse me po mga idol at medyo masamang ating panglasa. Ito ba ang dahilan ng ating pagkakas? Miguel, shoutout po mga idol. One. Mr. Frank. Shoutout po mga idol. Shoutout po. Hello. Magaling shoutout. Tapos sa mga driver po dyan, may shoutout. Magaling shoutout po mga idol na po kayo. At masama yung panahon. Sa lahat po na hindi naman kailangan na lumabas. Magandang buhay po sa lahat. Ay! Ano yan? Ano yan?
Medyo malakas yung hangin mga idol, no? Pasong-pusong yung lakas ng hangin. Hindi nawawala naman. Ipas naman, mahina naman yung bag. Hindi ko set up po mga idol, hinulog po sa set up po. Yan, hindi ko set out sa inyo lahat mga idol. Magandang buhay. Dito ka mga idol sa pagdansang night. Dito mga idol. Dito ka mga lang buhay. Good morning mga idol. Lolo po. Yan, Miguel, shout out po Kabiho. Bibi. Shout out. At kasama idol ang ano dito. Maulan, magdamag na nagulan dito. Sa Laguna. Ulan lang malakas. Wala na. Tatig na lang garuan na tayo. Kaya tiga-tiga idol. Maraming salamat. Oh, idol, ang lakas ng ulan dito, grabe. Magdamag na ulan. Oh, nag-uulan pa rin, tingnan nyo, oh. Maulan. Ilang araw na nag-uulan dito mga idol. Sabi nila. Ayan. Patay ang ano yan, negosyo ang ano yan, hanap buhay. Huwag yan buboy ko. May kailangan shout out po Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning mga idol. Good morning sa lahat. Sa mga drivers dyan, i-happy mga idol. So yung walang lakad, maglakad. Para safe po tayo. Sa lahat po na nasakupan ng masamang panahon. Ito po sa Norte. Shout out po sa Kuya Val Santos Matubang, kay Kuya Rap Matubang. Yan sa Daet Norte na dinaanan po ng masamang panahon. Miguel shout out po sa mga charity vlogger ng Daet. Shout out po mga idol. Pinaatid na Kuya Val, Kuya Rap at sa membro po ng Team Kalingap. Sa lahat. Ganun ba yun? Ganun yun. Bob? Kasi yung bagyo, ng ulan. Laging ulan talaga sa Bicol. Isang araw pa nag-uulan. Tumawag ako sa amin talaga yung tubig. Talagang grabe yung tubig. Halos yung CR sa amin sa Bicol talagang buho tayo. Sa sobrang lakas. Yan, Miguel. Shout out po mga idol. Magandang tanghali na ba? Tanghali na ba naman? Ngayon naman mga idol ng internet, patay-patay. Yes, shout out po kay Manoy Amboy yung shout out kay Manoy Gordo. Shout out po sa mga Namba Camaranesor, mga taga Seroma. Shout out. Hello, magandang umaga. Magandang loob sa mga talaga. Diba talaga tayo yan, bigla kahapon ulan ay grabe, walang bike na ulan
Dito naman sa Laguna, hindi naman gaano talaga. Ang ano lang dito sa Laguna, islat. Pero yung hangin naman, hindi naman kasalanta dito ng sobra-sobra lakas ng hangin. Ang kalaban lang dito, ulan lang talaga. Baha, yan. Yan, shoutout po sa mga taga-Big. No? Oh. Bali mga idol, nandito ko sa loob ng second floor. Magandang shoutout po mga idol. Magandang buhay sa inyo lahat mga idol. Kung wala naman po yung lakad, huwag na po nalis sa inyong mga tahanan. Nanatili na lang po sa inyong mga bahay. Manood na lang po kayo mga movies. At hindi naman laro-laro na lang kayo mga idol. Yung mga cellphone at laro. Ayan po. At sana po ay paano naman po ng ating channel Tulano Vlog King mga idol. At video na po bayaan natin ang ating channel. Kasi busy tayo. So, kami nasa kaso tayo mga idol. Ano din. Ano yung tawag niya? Pagkakaano din natin. Pagkakitaan sana. Problema ang ating hinahangad ng pagkakitaan. Yan, Miguel, shoutout po sa mga taga-Bisaya dyan, mga taga-Maraming Buke, shoutout po. Miguel, shoutout. Grabe ang ulan, mga idol, hanggang dito sa amin. At talagang lakas ang hangin. Medyo ulan. Ayan, ulan talaga. Halos magdamag ng ulan. Yan, shoutout po sa mga taga Mindanao, Miguel, shoutout po sa Team Vista, Miguel, shoutout sa Team Bulaklak, yan, Miguel, shoutout sa Team Pasaway, Miguel, shoutout po sa inyong lahat mga idol. Sa lahat po ng mga may team dyan, Miguel, shoutout sa inyong mga idol. Magandang umaga at magandang samantalang po sa ating lahat. Ayan, para po ay ingat ang bawat isa po sa ating panatilihin po natin lagi tayo ay lalo na po dun sa mga parting people lumitas na po kayo sa mga mababang lugar kung alam niyo po pag patuloy pa rin na tumataas ng mga tubig panatilihin nyo na po kayo ay lumitas sa mga ligtas na lugar lalo na po yung mga anak hindi na po importante yung mga bagay-bagay po sa loob ng ating tahanan kasi po yan ay natutuwan. Ayan mga idol at medyo masamang ating pakiramdam mga idol ng isang araw. Medyo masama sa lalamunan mga idol. Miguel ay shoutout po. Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang tanghali. Po kayo. Ito po sa lahat. Magandang buhay. Hello mga idol. Tingin po sa mga nagsilip. Maraming salamat po mga idol. Pasuportan na lang po ng aking channel mga idol. At yun po sa hindi ko nababalikan pag-isip po mga idol. Hindi ko pa po naipipisi po tayo. Ilang buwan pa po tayo naipipisi mula April. Ay mark out. Wala akong paisa kayo dito. Malakas pa rin mga hangin ng mga idol talaga. Umiiko pa rin hangin.
Wala tigil sa kay ikot yung pan. Dito naman ang ating tuboy. Makulit. Ano yun? Saan galing? Saan galing? Ha? Babay ikoy. Saan ka nagpunta? Sa laba? Ay sa baba? Paisa ka ng mga idol at talagang sa mga pag-asa. Talagang medyo ako sa rin. Tama talaga ng pagkain. At tigito ng mga idol sa pagdaan sa ating live. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Tigyo po kahit pa paano. Meron pa rin sa aking live. Kaya sana po ay dumating tayo sa punto na tayo naman katulong sa kunting ano lang, kunting paraan na. Miguel, let's get that. Hindi niya pinahawakan. Kulit ko ng aking buboy. Napakakulit yan na mga idol. Grabe kulit niya. Shout out po. Miguel, shout out. Gusto Bisaya at Mindanao. Po. Ano po yun? Ha? Ano yun? Ano ako dyan? Ano ka ng bubo? Ano yan? Ha? Ha? Yan mga idol, medyo malakas yung hampas ng hangin. Ayan, ito mga idol, ito ang langkiwa. Kung makikita nyo yan ay panay kabahayan niya mga idol. Paikot. Hanggang doon sa kaduluduluhan. Dito po, nasa ano tayo sa phase 3. Phase 3. Ito mga idol. Ayan. Ito yung halaman na doon na sa tubig. And maraming salamat po mga idol sa pagsilip sa aking live. Thank you po mga idol. At mabuhay. Ingat kayo mga idol. Hanggang dito na lang po ang aking live. Thank you mga idol. Maraming salamat.